SM City, La Union. Ito pala yun. Yan, ito po yung bagong SM dito sa La Union, ano. Ito po yung SM City La Union. Yan. Uy, sana all. Barong-baro. Kung makikita nyo, maganda rin yung kanyang pagkakayari, ano. Pag dumaan ka dito sa Diversion Road, ayan na po yung SM. Parang mas malapit siya doon sa main road, ano. At yan po, nagpintasan. Ato, SM City La Union. Masarag kan tulata no maminsan nga agawid data. Ta makita mamati langam itaunag no maya. Ay bagpay ti La Union na pautada SM nan. Kat nuntong nga tamat iti Ilocosor nga maadaan iti SM. Ay sana all.